Hello mga friends! Welcome po sa Kusina ni Bibay. So ngayon po tayo ay gagawa ng 9 spices na parang kadyo ng itsura niya na ginagamit sa iba't ibang lutuin. Pampasarap kumbaga. Tara na tunghayan paano ito gawin. Panoorin po natin ang video na ito hanggang sa hulihan para makita po natin kung ano-ano yung 9 spices na ginamit natin para makagawa nito. Ito lang po kasi ang mga ingredients na available sa kusina namin during na time na ginawa namin itong video na ito. So we try to make this a recipe for a change. Then masarap naman ang kinalabasan niya. Then hanggang ngayon ginagamit pa namin siya. I think ginawa namin itong video na to 6 months ago. Then hanggang ngayon is ginagamit pa rin namin itong mix na ito. I mean, itong mismong recipe or pinaghalo-halo na ito. So, hindi siya nasira. So, we can contain it. Bali, dito po kami ay gumamit ng gochugaru o yung Korean chili powder. Kasi wala po kaming chili powder na iba maliban dito. Then, once makompleto po natin yung 9 spices, paghahalo-haloin lang po natin siya. At kapag po well mixed na siya, pwede na natin siyang ilagay sa isang garapon para manatili po siyang tuyo, dry, no, para pwede natin siya magamit. So every time na may gagawa tayo ng fried chicken, pwede natin siyang ipahid, no, pwede rin siya sa shrimp. So yun, tunghayan nyo yung next video namin, no, gamitin namin ito dun sa aming shrimp. Well, that is our recipe for today. We are Kusina Ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video. Bye-bye.